Ayan mga guys, ang ganda-ganda po ng stage decor dito sa kasal ng aking kapatid dito sa Barangay Vigo, Lawang, Northern Samar. At syempre mga guys, nandito po ang nanay at tatay ng ating bride, ayan. At syempre ang nanay kong nagpariband at ang tatay ko nandito po sila mga guys for today's video. Ayan, at syempre mga guys, nandito din po ang mga naggagandahan at nagagwapuhang mga ninong at ninang. Ayan, humipid talaga ako sa mga ninong, baka naman ako ay kanilang hukipan. Syempre mga guys, for today's video. At syempre mga guys, dito naman sa kabilang ibayo, nandito po ang mga naggagandahan pong mga ninang. Upo. Ayan mga guys, ito po sila dito, nagagandahan po sila at humipi din pa ako sa kanila, naghaya ako sa kanila, baka malay nyo may maghukip din sa atin ng pantunod. Upo. Ayan o, humipid talaga ako dito sa kanila para feeling bigatin din tayo for today's video. At syempre balikan muna natin ang kaganapan bago sa venue. At syempre mga guys, ito po ang groom at ang nanay kong nagparembad at tatay ko. Ayan, ang mga ninong na nagagwapuhan at ninang na naggagandahan. Upo. Dinadayaw ko po sila dahil talaga naman pong ang gagwapo at ang gaganda po nila for today's video mga guys. Ayan, nagdahan-dahan lang sila sa paglakad-lakad dahil baka may rayuma na sila for today's video. Charing lang mga guys. Syempre, hindi naman sila pwedeng magtakbuhan dyan, kaya dahan-dahan lamang ang kanilang kaya naman mga guys, mega love shoutout po sa ating mga ninong at ninang. Naggrabe guys, kahit malalayo po sila, talaga naman pong kanila talagang pinuntahan ang Barangay Vigo, Lawang, Northern Samar para lamang maka-attend sa kasal ng aking kapatid for today's video mga guys. At syempre pakatapos ng mga ninong-ninang, nariyan din ang mga nagagwapuhan at nagagandahang mga abay. Ayan mga guys, for today's video sila po ang mga abay. At ayan, malaksi-laksi ang kanilang paglakad-lakad dahil wala silang mga rayuma for today's video. At syempre pakatapos ng mga abay na mga malalaki, mga arugbagdol, narito naman po ang mga bibiska, ang mga abay ng mga bata. Ayan mga guys, for today's video sila ay nakadlakad-lakad, may nag-uruitsa sila ng mga bukad-bukad, ayan, dyan sa altar. At syempre mga guys, for today's video, ayan, pati ang mga bulilit na ito, ang gaganda po nila. Di rin pauhuli ang magandang maid of honor, ayan, at ang batang dinuso ng kanyang lula sa paglalakad. Narito din mga guys ang ating tatay ng bride at ang kapatid ng ating bride na siyang tumayong nanay ng ating bride. Ayan, mega love shoutout po. At syempre mga guys, ayan, binuksan na, inabrihan na ang portahan at pumasok na ang ating bride. Dahan-dahan ang kanyang paglakad-lakad dyan dahil baka kinikimay ang kanyang paa. Syempre naman mga guys, ninanamnam niya ang moment niya. Napakaganda po ng ating bride for today's video. At ayan, pagdating niya dyan, siya ay umamin at nagbiso-biso sa kanyang ate. At ayan, siya na ay tinakluban ng bilo. At sila na ay maglakad-lakad na papunta na doon sa altar for today's video mga guys. Ayan, lumahos na sila sa ating kamera at ang mga tao ay nagtugbusan, nagpapalakpakan at syempre nagkukuha ng video. At pagdating doon, ayun, nag-amin-amin na sila ng groom, ayan, sa mga magulang. At syempre maglakad-lakad na sila papunta doon sa harap. At ang mga nanay at tatay na ay liligid na po sila for today's video mga guys. Ayan, at mag-uumpisa na po ang misa. At syempre ako din ay babalik na sa aking pwesto at ako'y uupo na upang manalangin. Upo. At syempre mga guys, ayan, naghalad na sila. Ang nanay kong nagpariband, ang tatay ko at ang mga magulang ng ating bride. Mega love shoutout. Pakatapos, ayan na mga guys, for today's video, kiss the bride na. Upo mga guys. At syempre ang mga tao ay kinilig lahat, pati si father. Charing lang guys. At syempre ito po dito ang napakalaki, napakalawak at napakagandang venue ng ating kasal. Ayan, mega love shoutout po sa ating caterer. Ayan mga guys, mega love shoutout po kay Ma'am Celsa de Ananias at sa kanyang buong team na grabe, napakaganda po ng kanilang trabaho. At syempre mga guys, ito po dito yung pagkain. Ayan, mega love shoutout po sa ating caterer na sila po yung naghanda nito. Mega love shoutout guys. Pwede po kayong mag-inquire sa kanila, nagbibigay po sila ng discount at maganda po silang magtrabaho for today's video. At ayun, nilahusan ko na yung lechon na paborito ko po. Upo. At ayan, nandito po tayo. Ito po dito yung ating hosts. At syempre
syempre ito po dito yung stage. Mega love shoutout guys, ang ganda po ng kanilang stage. At syempre paglugsad natin ang stage, makikita natin ang ating mga magulang, ang mga magulang ng groom at bride. Ayan, tumubos na ang tatay ko. At syempre mega love shoutout din. Nandito po yung ayan yung cake na napakasarap. Mega love shoutout po sa gumawa sa Pandilawang. Ayan, pwede po kayong mag-order, bumili Pandilawang. Basitahin lang po ang kanilang page Pandilawang. O kaya mag-inquire kayo sa personal account ni Ninang Emily Galupo Kui Katakis. Ayan guys. So nandito na po tayo. Ito po dito ang ating band. Ayan, mega love shoutout po. Napakagagaling po nila for today's video. Sabi ko nga sa kanila, wag muna kayo mag-inom-inom, baka kayo ay mapigaa sa inyong pagkanta-kanta for today's video. At mga guys, ito po dito ang kabuuan ng venue. Napakalawak po yung buong plaza po ng Vigo ay kanilang tinuldahan ng aking mga magulang at syempre ng mga tumutulong. Ito po dito ang mga ninang na nagagandahan mga guys for today's video. Ayan, hinipiran ko po sila, baka naman may humukip sa atin ng ating pambugbog sa ating pagkurat sa mamaya. Ayan, mega love shoutout. Ayan ang gaganda talaga guys ng maninang. Thank you so much po, mega love shoutout. At syempre hindi rin pahuli ang mga nagagwapuhang mga ninong na atin ding binidyuhan at atin ding hinipiran. Baka naman mayroon din sa atin dyan maghukip-hukip ng ating pangkuratsa naman for today's video. At syempre mga guys, ito po dito ang mga masasigasig na kitira natin. Ayan, mega love shoutout sa panguna po ni Randall Sarbito, ang ating kapinsanan, at ito po yung kanilang mga alagad. Ayan guys, mabait po sila dito at sinabihan ko nga sila dyan na wag ninyong pababahugin yung mga magbahog. Charing lang. At sinabihan ko din sila dyan na wag ninyong patatakgasin yung mga magtakgasin. Ayan for today's video. At ayan mga guys, ito po dito yung mga bisita. Nandito po sila, nag-table po sila at mamaya po magtagay-tagay po ang mga ayan. Sinabihan ko nga sila mga guys na bawal manakgas for today's video. At syempre mga guys, mega love shoutout din po sa ating magagaling na mga hosts. Ayan, kay Sir Ervin Infante at kay Ma'am Carmina Sarbito. Ayan guys, pwede nyo po silang kontakin para po sa inyong mga special events. Napakagaling po nila for today's video mga guys. And speaking of magaling, ayan mga guys, ang aking mga tita na napakagaganda at napakagagaling po. Galing pa po yan ng Manila. Ayan, at nandito yung aking mga kapatiran, nandito yung aking mga kapinsanan mga guys for today's video. At syempre mga guys, nandito din si Mana Aydin. Ayan, mega love shoutout si Annalyn. Ayan, si Dudo Nanisto at lahat ng aking mga kapatiran for today's video. Nandito din po yung aking mga kaibigan. Ayan, mega love shoutout kay Kuya Ali at kay Maricar. Mega love shoutout din po sa lahat po ng mga taga Magsaysay na nagpuntahan dito. Nandito po ang tatay at ang tumayong nanay ng ating bride na napakaganda at napakagwapo, at ang nanay kong nagpariband, and of course yung tatay ko po for today's video mga guys. At syempre mga guys, narito na nga the grand entrance of the entourage. Ayan, ang team groom at ang team bride na naghanda pa talaga ng kanilang dance number. Ayan guys, ito po sila for today's video. Yes, you break it down. Syempre mga guys, hindi rin nagpakabog ang team bride na nagsayaw pa ng kanilang dance number na salamin na basag na ang salamin. Opo. At pakatapos mga guys, ayan, dumating ng pinakahihintay ng lahat, dahil lahat kami dito for today's video ay mga Tom Jones na. Nagsimula na po yung pagpapakain sa mga bisita. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng ating mga bisita, at syempre sa lahat po ng mga nagluto, ng naghanda ng ating pagkain. Syempre mga guys, hindi rin mawawala ang Kuratsya Dance interpretation ng mga ninong at ninang at ng lahat ng nakisaya sa kasalang ito. Ayan, bagaman ko lang po yung ating video dahil mayroon po tayong inasikaso, pero hanapan po natin ng pagparaan, baka po may nakapag-video sa lahat po ng mga ninang na nagsayaw, ninong at ninang.
Isa din sa pinakaabangan ng lahat sa mga kasalan dito sa aming probinsya ay ang tinatawag na Ado Dance o ang tradisyonal na unang sayaw ng bagong mag-asawa. Sa Ado Dance, nagsasabit ng pera ang mga taong dumalo sa kasal ng bagong mag-asawa. Tanda raw ito ng pampaswerte sa pagsasama ng bagong mag-asawa. At syempre guys, dito po sa kasal ng aking kapatid, ayan, binigyan ng pagkakataon ng groom na maisayaw ang kanyang nanay at syempre ang bride na maisayaw ang kanyang tatay bago ang kanilang first dance na mag-asawa. Kaya naman mga guys, tuwang-tuwa talaga ang nanay kong nagpa-reband dahil talagang na-expose ang kanyang reband. At ayun na mga guys, dito naman sa pagsasayaw ng bride at ng kanyang tatay, nababanaag po natin na sobrang masaya po yung mag-ama for today's video. Opo, pati rin po tayong nagbi-video. When she first smiled at me, I knew the love would follow on the street. At ayun na nga mga guys, dumating na nga ang time kung saan po ang mga ninong-ninang at lahat po ng mga dumalo ay nagsabit na nga ng kanilang pampaswerte sa bagong kasal. At syempre, tayo naman po ay naatasan ng hukuman, naatasan po ng kinauukulan, mga pulis pala. Naatasan ng management na tayo po ang magbigay ng ayan ng mga pantusok dyan, mga pampingkot ng mga pirang isasabit sa kinasal. At ayan mga guys, sinabihan niya ako dyan na kapag malit ang isinabit, tusukin ko daw. Charing lang mga guys. At ito naman mga guys, ang moment kung saan ang groom ay kumadop sa bride. At ayan mga guys, ginaya na nga ng groom to be at bride to be ang ginawa kanina ng ating bagong ikinasal. Ayan, hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Abangan po ninyo ang next part dahil nagkaroon po ng after party kung saan po nagsayawan po ang ating mga bisita hanggang magdamag mag-umaga po. Opo. Muli, mag-love shoutout po sa lahat po ng nakisaya, dumalo at syempre sa lahat po ng tumulong para maging matagumpay ang selebrasyong ito. Ayan, sa hair and makeup ng ating bride and groom at sa kanilang groomsmen and bridesmaids, mag-love shoutout kay Junila Mera, Ven Marie and Baby Kulot. Of course, mag-love shoutout din sa ating photographer and videographer. Ayan, kay Alvin Narca Galero, James Erinco, Arnold Narca Morado, Mark James Modrigo, and Halo Joe himself. Ayan, Halo Joe Photography, mag-love shoutout po. Syempre sa ating catering services, mag-love shoutout po kay Ma'am Silsa de Ananias Catering Services at sa kanyang buong team. Sa invitation po, yours truly, Maestro Waray. Sa ating pasaway band, mag-love shoutout po sa gumawa po ng masarap na cake ng ating bagong kasal. Ayan, sa Pandilawang, mag-love shoutout. At sa ating hosts, ayan, kay Sir Al Ervin and kay Ma'am Carmina Sarbito, mag-love shoutout po. Syempre, mega-love shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng entourage, ayan, sa mga abay, sa mga ninong at ninang, at syempre sa lahat po ng bumubuo ng pamilya ng bride and groom, mega-love shoutout po, at sa lahat po ng dumalo na kisaya, at sa lahat po ng mga taga-barangay Vigo, Lawang Northern Samar, mega-love shoutout, at higit sa lahat ang lahat po ng papuri at pagpapasalamat ay aming ibinabalik sa ating poong may kapal. Salamat po Panginoon sa lahat po ng pagpapala na ibinibigay po ninyo sa aming buong pamilya. Muli, itong inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, yes, you, break it down you. Bye-bye.